Ang ganda sa labas. Oh, tingnan nyo yan, oh. Ang ganda ng snow. Na, ang flag. Ma-amaze ako talaga sa snow. Amaze na amaze ako sa snow eh. Tignan nyo yung kahoy dyan, no? Oh my goodness. Sobrang realistic. Tignan nyo yun guys. Ang ganda. Quiet dito guys. Ibon lang yung nagwala. Ang daming ibon ko, Tom, yan. Bye-bye doon, no? Walang mga light. Tulog pa yung mga tao Saturday kasi. Tulog pa yung mga tao. Diba? Tingnan nyo yan, oh. Hindi talaga ako mapapagod na ipakita sa inyo itong mga ganito. Kasi sobrang ganda eh. Ito yung snow na sobra kong gusto. Alam niyo bakit? Ay, yung snow mag-stick siya ba? Kumakapit sa kahoy. So yung kahoy para siyang white Christmas tree. Look, para siyang white Christmas tree. Toast not what you got it. Huh? Toast not what you got it. Look how happy she gets. Yep. She's like, playtime, playtime. Roxy. Hindi na pa ako. Tingnan niyo to. Tingnan niyo si Roxy. Okay, tara. Tara, Rox, let's go. Come on, come on. Roxy, look. Roxy, look. Ang ganda guys. Ay, kagigising ko lang talaga. Hindi na ako hindi pa ako kumain. Ganar na. So, pero lag. Ang ganda ng bukid. Bukid, bukid. Han. Oh, look at this. Tignan niyo si Roxy guys. Yung pa ako basa na sa snow. Pero wala akong pakialam. Basta ang ganda-ganda. Ang ganda ng snow. Nag-stick talaga siya. Oh, nag-stick talaga siya. Tignan nyo yun doon guys. Oh, diba? Look, what is that? Kahoy. Ganda ng kahoy kasama si Roxy. Diba? Dito na ako talaga sa labas. Ako na yung pinaka matigas ang ulo. Walang medyas. Sanayan lang yan. Gusto ko to. Ito yung gusto ko. Uy, grabe.
Grabe itong isna dito. Naubo, nababa na itong kahoy ko. Pero, isno na lang palagi. Winter na lang. Tara, Rox. Hala, tignan si Roxy. Oh. What? Do you wanna get it? Do you wanna get it? Do you wanna get it? Come on. Come on. Hey. Oh, grabe ang ganda. Tara, let's Roxy, let's go. Bumalik ako sa loob ng bahay na kasi ang tigas na ng kamay ko. Grabe, nanigas at namula dahil sa ginaw nga. Kasi alam nyo na, matigas ulo. Doon naglalaro sa labas ang aga. And yun, ang ibon din, masayahan din sila kasi alam nyo na, nagbigay tayo doon ng dami. Tumayo lang ako. Itong si Hab, siya yung nakaupo doon sa binbag na maliit. O, diba? Hinalik-halikan lang ni Roxy, yung aming hubty boy. Gustong-gusto talaga din ng pusa yung ano namin, oy, yung fireplace namin. Kaya andun siya, oh. Anyway, guys, dito lang muna tayo. Salamat sa inyong time. At salamat sa panonood. Salamat sa pag-click. Kita-kits tayo next time. Bye, guys! Salamat sa tanan!